أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam rakanusan sa iko mga darpayo. Banyud mambagian ng kutaman o salam kalilintad na gusto kapipya ginawa sa kalangulangwan tano din na gusto mga pamilya tano. Mga luksakan mga pagarakan si Islam at tumatandang sa matano sa pamamakinagan na ayad no tuwa kabugan tano sa makampataw sayan si isang kaiya makampatawras kudiyang kaataman na kagatan ron ko tawfiq wallah nang kutwab teroon kapakasiig. So karata o kapakasiig anto na bisip teroon kapakasiig ayabun tala kapakasiig ng kutwa ikasiging ka ang kutwa taw araks akabay akaamad o ng kutay kakasiging kaon. Barat na kakasiging kasi iko tamok na tumuon na ka mabangkrap sa kaniyan. Napadanan si iko mga buntala mga kapakasiig ay isa sa parwagamatan wagam Islam nago didin mapi apagilen si iko taw ang kuto kapuparangayan yan nun. Pagnintanong si iko Allah subhanahu wa ta'ala at tawfiqan tanun yan sa mipuka sa tanu nagwilidas tanun yan si isang kanan alagidanan paparangayan after on kapakasiig. Okay. Aloyin tanong ang kuto pimbarang kapakasiig o anto na unon buntal ang kuto kapakasiig apya karata ugamatan wagam Islam naguuba din buntal kapakasiig pipa kayo ugamatan wagam Islam udi na ang kuto inggit ka sang kuto isa asyay pipa kayo ugamatan wagam Islam paganayron nang kuto marata ang kuto kapakasiig kasi ko karata iyan nang kuto ikasiging kay barat na siya kito fulan na natamokian kawasa sa kaniyan na ikakasiging kas kanyan din ka tumunubas kanyan papakalabas sa mala din ka tumunubab kuman yang kuto tamukian din ka tumunubab pakapi ang kuto kapuguyag-guyag yan ayat tumununa ka na mabangkrap sa kanyan mamalimos sa kanyan madisgrasya sa kanyan langon na mga rarata mga andabay nina na mapunggulawla na tumununa ka ayaw manggulawla naginan so kapakasiig isa sa parwagamatan wagam Islam na antunaw nun benar ko isa sa parwagamatan wagam Islam nas isang kaya masatano na madakal ang kuto mbubaloy asakit yan ang kaya kapakasiig mbubaloy asakit yan udi nang mbubaloy at tabiat yan ilidas tanuron wallahu subhanahu wa ta'ala babu makailay si iko siringan yan sa minibigurun na di din ipakapipi ginawa niyan o di ron di madasang kuto siringan niyan na di din mapipi ginawa niyan o pamako si siringan niyan na miya kapuro o pamako na miya katamoks kanyan na dis kanyan di mapipi ang kuto ginawa niyan o dis kanyan mabangkarap o dis kanyan makapamalimos ayat mo niyan nas kanyan imapuro uway na ginan so isa sa parwagamatan wagam Islam ginan so isa sa parwagamatan wagam Islam ubad iparangaya o manusia bata dilabaw si iko mu'min mapaparatian si iko Allah subhanahu wa ta'ala na pag ikadua bunta lang kutwa kakasiging ka si iko tamok nang kutwa kilain ka ang kutwa siringan ka amya katamok sa kanyan na ini kasiging kas kanyan sang kutwa kini kasiging na kaon na dingkad iman dingan na ubang kabumaswa ugay na kanaubad na matatago si iko ginawang ka kada ang kutwa tamokian kadisgrasyan yan kabangkrapian o pamakuya buasingan na ka matatago si iko puso ka nagupamikiran na ka na maswa ka siya kita fulan maswa kas kanyan sa kalay tamok kapiyay parangay kalay paratiyaya kapiyay kapaking giginawai nalangunanan uway kalangunanan di pamakuha na kitaguan sa siig si iko paglatlatan o mga manusia ibarat na mapia kay parangay na kasi siigan rakad na kay si makatipo uway katigi na sinarisakin niya may kadagdagali ginawai o mani mi pagunutatas kanyan as kanyan andabay ni na adna dinyan imibitiray subhanallah na baduto si iko andabay ni na kikasigi nakakutaw na raks ading ka mapipikir o ba madar kanyan ang kutay kakasiging kaon napadanan si iko papakain wagamatan wagam Islam ibarat na miya katamos kanyan tumo na ka mambuwa makatamok ka pugugups kanyan si iko mga miskin tumo na ka mambuwa makugup ka si iko mga miskin na danan na pakarata wagamatan wagam Islam uway padropan abuntalian na ikakasiging kasi ito si iko kaya pakatamukian kaya pakakursonian kaya paka improve ang kuta kayaguyagyan na piana mara nakamambu amin purubang kuta kau yaguyag ka piana mara nakamambu ando ba ini na
makatamuk ka, na dang ka masampayang kutwa kahanda ka, dang ka masampayang kutwa pipikir na ka, na mampan mo to, na dadin mapikir, dadin mititik si iko pusok ang kutwa kabangkrap o pagaring ka, kapakadapanas o pagaring ka, siringan ka, na dapan to upamakukan na pakarata o agamatan o agama Islam. Ayat nakareagian, na aya pinaka ayamya karata-rata aparangay udi na ayamya karata-rata ini sa parwagamatan wagama Islam nang kuto ikasiging kasyaki uta fulan na raks amadaon ng kutwa limu wallahu subhanahu wa ta'ala ibabgay niya nun. Uway. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadlih. Upama na kasisigan siran sang kutwa mga to abigyan siran wallahu subhanahu wa ta'ala si iku limu yan ibarat na piyakatamok siran wallah bigyan yan siran sa mapiaka paguyag-uyag bigyan yan siran sa mapia paparangayan bigyan yan siran sa mga kasibisibin sa isang kaya dunia upama na kasisigan kanuron bigyan yan sa mapia pamikiran bigyan yan sa kasibisibin apugusar niya sa iku Islam. Uway. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na epitero yan na unzuru man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Ilani wa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isang kaya dunia. Si ko kasi bisibin ilani wan taon ni mabubarkano. Uban ila ang kuto ang taon ni mapururkano ibarato aya sukay ka na sa gibu. Ubang kay ang kuto sukay niya na magato singibu. Ay ila ang kanang kuto ada sukay niyan. Panalamat ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Upama ko ya sukay ka na 2,000, 5,000, na ubang kay lay ang kutwa milyon ni sukay, milyon ni kasukat. Ay lay ang kanang kutwa apya so salad na daaban niya nun sukay. Kamapiyaw makauto na mapiyaw makagabi. Nakagi aya problema kita no sa isang kay masatan no tabi-tabita. Na ayawida kalutaw na anton nonon ayawida kalutaw nagwaya din yan ipagapasan na ang kutwa kapuruan yan. Tiginan to na niya 2,000 kaya sukayakan. Na siya to so sharingan akan na ay so kay niya naduga to singibu, maga to singibu 20,000 subhanallah. Nataman sa mapamula sa ikupuso yan ang kutwa kasiig. Sakit pa kaya mandingan-dingan yan abad makaras. Ibarat to magda ko trakya na mapya natigin na pangninta mi bangga. Midiseng. Subhanallah. Ay laman ang kutwa karata ang kutwa kapakasiig. Api ang kutwa ginawang kanading ka ketarima ubang mapya parangay. So kapakasiig. Ibarat na isin ka din si iku ginawang ka ubang mapya parangay ang kutwa kapakasiig na dad aban yan kapya-pya parangay. Uway. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayan isuguyan kita nun. Natigyan ito la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Ubakan watigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kekarangay tanwa. Ubakan bubuno. Wala tahasadu na ubakan dendengkiya, ubakan pririita. Wala tadabaru na ubakan tatalikuda tutulaka. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Nabaluyan yung sa mga ginawa niyo apupagariya si iku Allah. Manguripan wallahu ta'ala apupagariya. Subhanallah. Di kan wakib tatalikuda sabab po si iku eleksyon. Di kan wakib tatalikuda kagi sabab po sa midakan sa dato. Subhanallah. Ay ni sugu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ubakan tatalikuda. Naguba ka nun didengkiya, bakay kagi aya dato yaki ito fulan, aya dato ang kuta pagaring ka, nasi yaki ito fulan. Narinita ka sa kaniyan, di nga pa kakitin kulalan ka. Subhanallah. Dingking ka sa kaniyan. Nadaanan pa kaya agamatan o agama Islam. Naguini sa paranan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigu Muawiyah bin Abi Sufyan, radiyallahu anhuma, natigino tuwa kullun nas astati'u an urdiyah. Lang natigino ito na kigiga ka natigin na ibarat na maswatakan siran. Illa hasida ni'mah. Inunta ang kuto ataw amadengke, ang kuto ataw makasiig si isang kuto limo, kasisigan si iku mga limo. Ayabu ay pakapi ang kuto ginawa, ayabu akasuatang kuto ataw madengke makasiig na mada ang kuto ay kakasiginian. Ibarat to ay kakasiginian na tamok na mada ang kuto tamok mabangkarap ang kuto ay kakasiginian. Ibarat to ay kakasiginian na walay na mada ang kuto walay pa ay kakasiginian. Ibarat to ay kakasiginian na ang kuto kabright natigin ang buloy bulog siya kianan ma-feel siya kianan. Nagito bu ipakapi aginawa o makasiig. Subhanallah. Ilidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Pag sa mga buntal, naguunga ang kuto akapakasiig
na padun ang kutwa di kapipi aginawa. Di din idad na ipakapipi aginawa. Kailaman ang kanan na makasig. Dad din aban yan ipakapipi aginawa. Lagi do kasi simpi-simpitan ng kutwa puso yan. Daban yan kailay amapi ako si ko pagarin yan. Nakaipkerat na ginawa niyan. Naguipsa kita pamikiran yan. Subhanallah. Ay pipikir niya ng kutwar kaya ito na ba niyan riski. Di kasuriski nga narat kabu. Daabon pakakwa. Ginan ipami... tangkad din tanong sa iko mga ginawa tanong. So riski ya ito nadir ka kapagay mawit. At na risking kapapasad mo Allah subhanahu wa ta'ala. Uwan. Ikadwa araradiyan naguungan niya ng kanan akapakasig. Enap, kedaang ka kay sarasa. Bubay kulay, pagari kulay, kedaang ka sarasa. Kedaang ka sa arga. Kedaang ka sa kapanad. Ibarat mapia ka ataw. Kawasa ka panaki. Kanabaya buwab katunan sa kasig na bagay kagida pirakyan. Kataman si ko mga kawasa tabita. Nama kasih siigan. May lain ng kaya pobriya mas madakali ginawa edis kanyang tiginakias. Subhanallah. Na, mapupakadapan na siya ng kutwa tao. Mapupakadapan na siya ang kutwa manusia. Sang kutwa kabubaliw niyan ang makasiig. Uway. Nago isang pan apinakamalan narkin ang kutwa rarangit wallahu subhanahu wa ta'ala. Pagkararangitan sa kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kapag apiaki inisugu wallahu subhanahu wa ta'ala pelindungan nasusiran untuk mamakasiig. Wa min syarri hasidin idha hasad. Pada inisugu wallahu subhanahu wa ta'ala na lumindung tanong si iku wallahu subhanahu wa ta'ala apun si iku mga kamaratan ang kanan na mamakasiig. La ilaha illallah. Nanto na nun ibuntal. Naguanto na nun mga rupaan ng kuto akab kebali utaw makasiig. Paganayron. Nang kuto kapkaedin ng kuto simukat. Kapkaedin ng kuto simukat. Kapkaedin ng kuto ridu. Kakekarangitan wa. Ibarat na kirarangitan kasi ito ayam yata uro kasi igin na ka. Wad na tamo kiyan, wad na ayam yan, tigaan na. Buno na ka nagkana na ayam yan. Wad na trak yan, natigaan na. Betadin na kan sa totokang ka na pagukitan yan. Subhanallah. Wad na tamo kiyan, natiginan na. Ini turo yang mga tulisan. La ilaha illallah. Nah, ginan iisa akap kesabapan si iko kapakasiig. Igira kirarangitan berat na may kakirarangitan wa kano. Wad na tamo ken na tiga mata makad. Kata man sa di ka mabangkrap. Subhanallah. Ikadua kesabapan sang kaya kapakasiig nang kutu dingka tumuun ubad na makapupuror ka. Dingka tumuun ubad ka kalalawan ni. Ibarat to sukap mamatay na tumuun nakas kabu imatay. Kagugwa po nasa tumuun nakas kabu igwa po. Kapanununutan na tumuun nakas kabu imapi susulutan. Bagdaan na tarak na tumuun nakas kabu imapi bagdaan na tarak. Mapi awalay na tumuun nakas kabu imapi awalay. Kabright na tumuun nakas kabu ibright. Allahu Akbar. Napadanan sa toos nagu kesabapan sa kakebaloy utaw ang makasiig. Mga to, sanan sa kapakasiig utaw. Napadropan ng kutwa, ande ba ini na kumamsas kanya na? Ang kutwa kapkabilibyan si iku ginawa niyan. Higit amya tagu si iku taw ang kutwa kabilib si iku ginawa, kapkamasan niyan si iku ginawa niyan. Nataman sa keidnun ang kutwa kadengkian niyan si iku mga pedian. Uway. Kadengkian yan si iko mga pedian. Kalagi dang kuta miyaloy tanong, din yan tumuun ubad na makaumburon si iko kapuruan yan. Din yan tumuun ubad na makalalawanon si iko patimutamukan. Napadroopan ng kuto kababaloy o puso iyan. Mapamumulaon ang kuto kibar. Subhanallah. Mapamumulaon ang kuto kibar. Napaduto sa ayap kiyungan yan ng kuto anda ba ini na kapakasiig, kapakatipo, kadengkay si iko pagaring ka. Napadamala na buntalian o di na igil amyat ang kutwa tao ang makasiig nayad na mala pinakamalap kapakatuludun ng kutwa kabubaloy ang kutwa ginawa niyan marata ando ba na puso marata ang kutwa puso iyan makaitam ang kutwa puso iyan kalalang kuluban akasigang kutwa puso iyan dad na baka piapi ang kaya ginawa niyan ayat mo niyan na da makang galbag sa mapia, da maka kuha sa mapia si iku mga oripan wallahu subhanahu wa ta'ala. Katamu niya narkiyam u akrakar niya na dunia. Subhanallah. Sabab saya nga yakakam patang kay oras, na aluin tanong sa mga sabab
kapakay makaugo prakatanon si iko kibaga kan tanon si iko kapakasiig uway so mamakasiig ilides tanoron wallah na pangunutan na nakaso mga suguan wallah subhanahu wa ta'ala pangunutan na nakaso mga suguan wallah nagu isa par kasi ko ginawang kaangkot wa kapakasiig pangunutan kasi ko mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala si ko kasimbayang nagusi ko mga nganin sa nipaliwat wallahu subhanahu wa ta'ala kasugukan niya si ko mapiaparangay kasugukan niya si ko mapiagalabak uway ikadua ng kutwa kasusuata ka ang kutwa kasuata ka si ko nganin na niriskir ka wallahu subhanahu wa ta'ala upama kuya buwa sukain ka nasang ibuna ipanalamat kasi ko wallahu subhanahu wa ta'ala adna sang ibunga kaadna kato nakadaban yan sukay apya susalad mapya makutu mapya makagabi napanalamat ka si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Upama kuaya kabrait ka na tetangkay, napanalamat ka si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ang kaangkot to ad na mas mabubar ka na ba mas mapasang. Upama kuaya ibubugayar ka Allah subhanahu wa ta'ala na matalang dawalay, lawi gawalay sa isa bukid, napanalamat ka si iko Allah. Kabalang wataw na ad nawalay niyan. Kailan ka na pumangiga sa mga kilida karsada, la ilaha illallah. Na badropan kasabapan sa kakeawatan si iku kapakasiig na pikiran ka ang kutwa karata o kapakasiig. Barat na din ka din gada-gadaan ng kaya kapakasiig na ino mga mapiyaw marata. Anto na yung ganiyan, ipakapipi ginawa ko, ipakararata ginawa ko. Nagirap yung mimikiran na ko to, ading ka kasembag ka ginawang ka, ading ka di materos iku ginawang ka, ang kaya kapakasiig na marata. Okay. Ang kaya kapakasiig na marata. Padropan ng kuto kabaluyang kasi iko puso ka ay apipikir niyan nagu ay hadaf yan na sa mga simbas iko Allah subhanahu wa ta'ala sa ayamanan yan na ayakuan ka nagu pumulaan kasi iko ginawang ka si iko puso ka ng kuto sabab akian narkitan Allah subhanahu wa ta'ala sa isang kaya dunia wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay sabab akian narkitan Allah sang kaya dunia hadaf nang kuto kasimbatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala kasu-asu atatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala napabila ayatagun kasi iku puso ka nang kuto kakebubayan kasi iku Allah ikasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala nakkedaon nagumipagawa yan ang kuto kababaloy ito anda ba nina na makasiig uway hay pagari kulay babay kulay adin ang magagdam yan si iku ginawa niyan kapakasiig na pamimikiran ng kasa ubang kasayan niyang kuto syaitan ubang kasayan ni si iblis. Katungan na din kumarata ang kuto ataw ayak kasayan niya na si iblis. Ay no to si iblis. Na si iblis na kaya sigan sa kanyan si ikum mas akiad na wallahu subhanahu wa ta'ala si iku aputan wa Adam sakatan wa mga manusia si iku masaw kiad na wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigman to Allah subhanahu wa ta'ala sa isa Quran wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Sabad ko maana niyan, na namiskan watig wallahu subhanahu wa ta'ala, nagupimuntala namiskan, orin niyan na, Peter wa misi ko mga malaikat, sujud kanu. Sujud ini suwadam, na sumyujud sa mga malaika. Ayabu ada sujud na si iblis. Ayabu ada sujud na si iblis. Na ini sensa kanyan, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Anto na isa bapadang kakasujud si iku Adam, si iku kinisugun na kaun. Natigin na qala ana khairum min. Saka natigin na mas mapiya ko adis kanyan. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Inadna kung katigin na puna ko si ikwapoy. Nas kanya natigin na inadna ka si ikulupa. Na ubang kasaya niya ang kuto iblis ang kuto kabubalinin ang makasiig. Ubang kasaya niya ang kuto iblis iku kabubalinin ang makasiig. Asin igian ang kuto akiad na wallahu subhanahu wa ta'ala si iku Adam. Napigi sujuda rin natigin na ino kami kasujudia mas mapuro ipangkatan surka nga siya kung inadin sa apoy. Nas kanya namatag kabin inadin sa lupa. La ilaha illallah. Naginan iisa asumakasaig ataw nakasasayanan niyan ang kuto at iblis kasasayanan niyan sa iblis kanaba si ibubkad ng kuto kasisiga si iko sisiningan si iko ando ba nina na malayo-layo katama nag-isi iko magariari sa rugo la ilaha illallah ilidas tanoron wallahu subhanahu wa ta'ala katawan tanu asu Yusuf alaihi salam si iko kaya si igawn o mga pagarinian kasabab ko kay dayran sa mas ibarat na malang kutabubaya on mamairan na sinigilan sa Yusuf alaihi salatu wassalam uway nakanaw ba si ibubkad ng kutwa kasi si iga si eko si siringan na malayo-layo
mamagpada sa galbak kataman si iku magarere ugay na lidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala sa limpyo niyan ang kuta mga puso tano si iko puun si iko kapakasiig kapakariit kapakatipo langun o mga sakit matatago si iko puso kamataan amya kargarganan asakit padanan si iko mga sakit amya kargargan akan ubang kakatunan kuto abulungyan si isa parmasi kaya katunan nakaabulungyan aya katunan nakaabulungyan na sisi ko Quran nagu siku hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ubad na metero saya di makasusul si iko agama tanu agama Islam na pangninakan kanutarila sabab ko kababalayo kan manusia manusia awaran yan so kalipat nagu so karibat ay malapang ninakan sarila na so Allah subhanahu wa ta'ala pakandudung ko busumanaw salam akalilintan nagu kapipi ginawa si iko mga turuganiyo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.